Hello, good morning sa mga akong mga Iring BAnbanon, no? We are here in Mamzar Beach Resort. So this is a very popular here in Dubai. So this is the place. This is my first time to come and visit, no? Take a look around. So Ma'am, unsa na dia dapit, ma'am? Try lang. tinghipos na mga uwak. No? Kung ako mga friendship, hindi ko yung kayo sa kanila, no?
mga friends sa Mamzar. So, BAnbanon, no? So, mag-ilis na. So, mag-ilis na.